Randall Brown Thatching Services Construction and Maintenance. Diferentes ko bisa kami lahat dari size na ka. Ako si knap sa bayan pinabigin ang buhay ko si asta ko. Ako ito kuyo din na kabigi. How you live ka ba na tu? O ay kap ka ba na tu? Ang kap yun na sa pan man kabim yun. Yaman matadam yun. Kay Jesus kay si vaccine ani kap